Anak, kumain ka na sa kusina, nakapagluto na ako. Anak, siya nga pala, sa susunod na linggo, babalik na ako sa ibang bansa. Hindi talaga kami magkasundo ng papa mo. Hindi ko na gusto ang ugali niya, mapanakit na siya. Baka naman kasi sumusobra ka na rin, ma. Ako pa rin ba ang masama sa'yo? Mas kinakampihan mo pa ang papa mo? Oo, dahil siya yung nagpalaki sa amin simula nung nag-abroad ka. At ikaw, puro ka trabaho. Hindi mo man lang kami naisip na alagaan. Hanggang ngayon, trabaho pa rin yung nasa isip mo. Ano bang gusto mo? Magmukmok ako dito? At lagi makipag-away sa papa mo? Gawin mo din kasi ang obligasyon mo bilang ina namin. Ano ba bang ginagawa ko? Ako na nga ang gumagawa ng obligasyon na dapat sa papa mo. Alam mo namang may sakit sa puso si Papa, di ba? Kaya nga ang galing niya magsalita. Sino bang nagpapagamot sa kanya? Kundi ako din. Tapos, ganyan pang ginagawa niya sa akin? Hoy mates, bakit? Ikaw lahat ang gumagastos sa paggagamot ko na sinasabi mo? Bakit? Hindi ba? Ang kapal naman ng mukha mong sabihin yan. Ako pang makapal ngayon? Kaya nga ako nabaon sa utang dahil sa'yo, di ba? Ikaw, anong naitulong mo dito sa amin? Puro konsumisyon lang. Tama na nga yan, ma. Pa, puro na lang kayo bangayan. Ito kasing papa mo kaya mas gusto ko pang magtrabaho kaysa manatili dito sa bahay. Sige, umalis ka kung yan ang gusto mo. Maghintay ka lang, Berto, at aalis talaga ako. Kung gusto mo, huwag ka nang bumalik dito. Doon ka na lang sa mga lalaki mo. Wow, ako pa ngayon na may lalaki. Makaalis na nga. Magpaero na nga, wala pang silbi. Jacob, aalis na ako. Kayo na munang bahala dito. Sige, ma. Mag-ingat po kayo. Ikaw nang bahala magsabi kay papa mo. Anak, hayaan mo na ang mama mo. Masanay ka na. Lagi naman siyang wala dito. Nandito naman ako. Opo, pa. Anak, pupunta pala ako sa kumpare ko ngayon. Ano naman ang gagawin nyo doon? Baka mamaya uminom kayo. Mapano ka na naman? Hindi anak, makikipagkwentuhan lang ako. Sige pa, ikaw ang bahala. Oo anak, nakakainip kasi dito sa bahay. Sige, magbibihis na ako. Oh, pa. Nakaporma ka yata. Akala ko ba diyan ka lang sa kumpare mo pupunta? Oo nga anak, hindi naman siguro masama na ganito ang suot ko, di ba? Bahala na nga kayo. Sige anak. Tito, mukhang may lakad po kayo. Saan po yung punta nyo? Doon lang sa kumpare ko, Hana. Ah, ganun po ba? Andyan po ba si Jacob? Oo, nandyan sa bahay. Puntahan mo na lang. Sige po, punta na po ako. Mag-ingat po kayo. Sige Hana, salamat. Jacob? Oh, Hana, ikaw pala. Nakasalubong ko si papa mo ah. Pupunta daw siya sa kumpare niya, pero hindi ako naniniwala. Nakalis na ba si tita? Oo, kakaalis lang niya. Ah, kaya pala. Bakit, Hana? Kaya pala gumala yung papa mo kasi wala na si mama mo. Hayaan mo sila. Samahan mo na nga lang ako sa mall. Sige, para malibang naman yung utak ko. Sandali lang at magbibihis ako. Sige, hihintayin kita. Uy, Jacob, tumatawag si mama mo. Hayaan mo siya. Di ba birthday niya ngayon? Oo, Bakit hindi mo siya batiin? wala naman siya dito. Hayaan mo siya. Ano ka ba naman, Jacob? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap magtrabaho sa malayo? Lalo na mag-isa lang siya doon. Ginusto niya yun. Nung nakaraan pala, tumawag sa akin si Tita Mitch.
Sabi niya, nadulas daw siya sa banyo. Kaya hanggang ngayon, masakit pa rin yung balakang niya. Bakit kasi hindi naman siya nag-iingat? Yun na nga ang sabi ko eh. Jacob, di mo ba kakamustahin yung mama mo? Kung ayos lang ba siya doon? Pwede ba, Hana? Siya yung may gusto na lumayo sa amin. Kaya hayaan mo na siya. Naiisip man lang sana ninyo na kaya siya nagtrabaho sa malayo dahil gusto niya naging maayos ang buhay ninyo. Gustuin man niya na manatili dito at makasama kayo. Kaso, hindi sila magkasundo ng papa mo. Saan siya lulugar sa inyo? Ako ba, tinatanong niya kung maayos ba ako o masaya ba ako? At sana, naisip niya na kailangan ko rin ng isang ina na mag-aalaga sa akin. Pero hindi eh. Mula pagkabata ko, si Papa na lang ang laging nandyan. Si Papa na pinilit niyang magpakaina at ama sa amin. Hindi niya nakita yon dahil laging sarili niya ang iniisip niya. Mas maganda niyan, Jacob. Kausapin mo ang mama mo. Bakit ayaw sagutin ni Jacob ang telepono? Matawagan na nga lang si Hana. Hello, tita. Napatawag po kayo. Hello, Hana. Mangangamusta lang sana ako. Kasama mo ba si Jacob ngayon? Hindi po, tita. Bakit po? Hindi pa po ba siya tumatawag sa inyo? Hindi pa nga. Miss na miss ko na kasi sila. Sobrang miss na miss. Tita, magpakatatag po kayo. Lalo na, malayo po kayo sa pamilya nyo. Yun na ang ginagawa ko. Mabuti nandyan ka, nakakausap ko. Hindi man lang ba ako naaalala ng anak ko? Naiisip ka naman po niya, tita. Kaso hindi ko po alam kung bakit hindi kanya magawang tawagan. Hana, pakisabi na mahal ko sila. Walang araw na hindi ko sila naiisip. Opo, sasabihin ko po. Basta, magdasal lang po kayo dyan palagi. Ewan ko ba kung bakit nila ako pinaparusahan ng ganito. Ang ginawa ko lang naman ay kumayod para sa kanila. Alam ko, malayo ang loob nila sa akin dahil palagi akong wala sa tabi nila. Sana po, maintindihan po nila kayo. Anong magagawa ko? Kung ito lang ang trabaho na kaya kong gawin para maitaguyod silang mag-ama. Ilang beses ko nang pinapaliwanag sa kanila. Pero ganun pa rin. Ang bigat lang sa pakiramdam. Hayaan niyo po, tita. Kakausapin ko po si Jacob. Mabuti na lang, nandyan ka para sa anak ko. Maraming salamat, Hana. Kawawa naman si Tita Mitch. Mapuntahan nga si Jacob. Jacob? O bakit, Hana? Nakausap ko ang mama mo. Umiiyak at namimiss na daw kayo. Di ba sabi ko naman sa'yo, kausapin mo siya? Ang tigas naman ng puso mo. Gusto mo pa bang may mangyaring masama sa mama mo bago mo siya kausapin? Bakit naman? Eh alam ko namang masaya siya doon. Huwag sanang mahuli ang lahat, Jacob. At baka magsisi ka lang bandang huli sa pagkikipagmatigasan mo. Sige, mamaya tatawagan ko. Ayan, mabuti naman at naisip mo. Alis muna ako, may pupuntahan ako. Tawagan ko kaya si Mama. Hindi niya alam kung gaano ko siya kamahal at sobrang namimiss. Kaso, nangingibabaw ang hinanakit ko sa kanya. Hindi ko masabi ang lahat ng hinaing ko. Gusto ko man siyang yakapin ng mahigpit, pero hindi ko magawa dahil wala siya dito. Sobra-sobra ng pananabik ko sa iyo, Mama. Hello? Sino po sila? Ha? Ano pong nangyari sa mama ko? Pa! Pa! Pa!
O bakit, Jacob? May tumawag sa akin. May nangyari daw masama kay mama. Ano? Asan daw siya ngayon? Dinala daw po siya sa ospital pa. Hello anak, kamusta na kayo dyan? Mabuti naman po, ma. Kayo po, kumusta na po yung pakiramdam nyo? Mabuti na anak, at may tumulong nga pala sa akin dito ng mga kababayan natin. At may sorpresa ako sa inyo. Talaga po, ma? Ano po yun? Makakauwi na ako ngayong buwan anak. May mababait na tumulong sa akin dito. Sabi nila, bibigyan daw nila ako ng pangnegosyo pagdating ko dyan sa Pilipinas. Magandang balita nga po yan, ma. Buti naman po at merong tumulong sa inyo, ma. Jacob, si mama mo ba yung kausap mo? Opo pa. Kausapin niyo po ba? Ma, kausapin daw po kayo ni Papa. Sige anak, Mates, kumusta ka na? mabuti naman Berto. Uuwi na pala ako ngayong buwan. Malapit ko na kayong kasama Berto. Mabuti naman. Hihintayin namin ang pagbabalik mo, mates. Oo naman Berto. At simula ngayon, hindi na ako aalis pa pagbalik ko dyan. Talaga? Mabuti naman at naisip mo yan. Oo, tumatanda na tayo. Kailangan ko na rin mag for good dyan para magkakasama na tayo. Sige, hihintayin kita. Uy, si Papa, kinikilig, ma. Basta, mag-ingat ka niyan palagi, ha. Hihintayin ka namin dito. Sige anak, salamat. Sige, ma. Bye-bye, ma. Sige, mag-ingat ka dyan. I love you.